Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuloy ng ating paksa hinggil sa madda or prolongation or long mad. Makikita ang anyo na ito after ng mad letters. So, naproprolong ito ng 4 to 6 counts. So, nung nakaraan, napag-aaralan natin ang madda vowel with fatha. So, ngayon naman, ituturo ko naman sa inyo ang vowel with kasra. Halimbawa, ang letter fa mayroong ya almad. So, ang vowel dito ay two counts long. Fi. Kapag naman ang ya almad... Mayroong madda sign. So, ang vowel mapuprolong ng 4 to 6 counts. Fi. More samples. Ki. Ti. Zi. Pansinin ng letter ya at letter ha. Mayroon siyang madsila. Nakaraang lesson na pag-aralan natin ang madsila al sugra. Sugra ibig sabihin maliit kasi two counts long lang siya. So ngayon naman, ito ang madsila al kubra. Kubra ibig sabihin malaki kasi napoprolong ito ng 4 to 6 counts. Amri همزة فتحة ميم سكون أم را وديا مدة ري أمري برأسي باء كسرة بي Ra fatha hamza sukun ra sin widya madda si bira si ta fi a ta fatha ta فا وديا مدة في همزة فتحة أ في أ يستحي يا فتحة سين سكون يس تا فتحة حاء سكون تح يا وديا مد يستحي هذه ها, ها مد بالدجر الف ها Zal kasra di. Ha widya madda. Hi. Ha dihi. Masya Allah. Walhamdulillah. Okay. Yan po ang pagbigas ng madda. Vowel with kasra. Okay. Okay po, kapag ang mad design makikita pagkatapos ng mad letters, ang vowel ay prolong ng 4 to 6 counts. Okay, insya Allah sa susunod naman na lesson, Barakalaw fikum, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.